Ngayon naman ay discuss natin yung mga selectors. Ang CSS Selector ay ginagamit para i-match natin sa element na lalagyan natin ng style sa web pages. There are 9 types of selectors. Una yung universal, element type, ID, class, descendant, child, adjacent sibling, general sibling, at grouping selector. Isa-isayin natin tong mga selector. Ang universal selector is denoted by an asterisk selecting all elements. This is the example ng universal selector. Makikita nyo sa embedded styles, meron tayong asterisk at pinalitan natin ang margin at padding nito. Ibig sabihin, sineselect niya yung body, h1, tsaka ang p element. Kapag tinanggal natin, ganyan ang default. Element type selector matches all the instance of the element with the corresponding element type name. This is the example of element type selector. As you can see, I have h1 and p element, and I have embedded styles with body h1 and p na isa-select natin para palitan ang design nito. Sa body, pinalitan natin background color ng yellow. H1, ginawa natin yung text color na red. At ang P element may text color na blue. ID selector ay ginagamit to define style rules for a single or unique element. It is defined with a hash sign immediately followed by the ID value. Take note lang na dapat ang HTML element should have ID name na unique. Ito yung example ng ID selector. As you can see, may dalawa akong H1 at isang P element. Tapos, nilagyan ko ng ID na title 1 at title 2. Tapos, sinelect ko by using the hash sign tapos yung name ng ID. Pinilitan ko yung title 1 ng red at title 2 ng blue. Ang class selector is defined with a period sign followed by the class value. For this example, meron akong H1, H2, P element, another H2, at another P element. Lagyan natin ng class ang H1. Name it course. H2, name it title. P element, class equals about. At yung H2 ulit, same lang sa H2 kanina. Ganun din sa P element. Tapos, lagyan natin ng style using external CSS. Dot course para may style natin yung class na course. Dot title para may style natin ang title. Dot about para may style natin yung dalawang P element. So, for descendant selectors, it is used to select an element that is the descendant of the other element. Ito yung example ng descendant selectors. As you can see, meron tayong list ng social media and H1 and unordered list. And then yung social media naka-wrap sa EM. Then yung UL may class na social-media. And then, sa li tag, merong span sa loob, which is nandun yung values ng social media. So, una na natin i-modify yung EM. Gumamit tayo ng descendant selector para ma-designan natin ang EM. Ganito yung pag-create ng descendant selectors. Kailangan ng h1 space EM. Then, para naman sa social media class,
nilagyan ko lang ng background color. Then para sa li, nilagyan ko ng padding which is space sa loob ng li. Tapos pinalitan ko yung style type ng li. Ginawa natin circle yung mga dot kanina. And then para may style natin yung span, ul.socialmedia space li space span. I-increase ko lang yung font size ng bawat value, which is yung Facebook, TikTok, YouTube at Twitter. Pwede ring wala na yung name ng UL. Child selectors are used to select only those elements that are the direct children of some element. Ang child selector para rin tong descendant. Pero sa child selectors, kailangan direct child siya ng parent. Para maintindihan natin, tignan natin yung demo. Sa demo, meron tayong unordered list ulit. And then, gamit tayo ng descendant selector para i-stylean yung li. Gawin nating square yung list style. As you can see, nabago yung lahat ng li. Pati yung OL, which is yung ordered list. Kapag child selector naman, kailangan natin gumamit ng greater than sign. As you can see, yung direct child lang yung napalitan, which is yung li ng ul. Yung li ng ol, hindi napalitan ng style dahil hindi siya direct child ng ul. Pwede natin i-combine yung dalawa, descendant tsaka child. Sa example ko, pinalitan ko yung li ng ordered list nasa loob ng isang li. Adjacent sibling selectors naman can be used to select sibling elements at the same level. So parang sa Tagalog, parang katabi. Tignan natin kung paano ginagawa to. As you can see, meron tayong example codes ng HTML, and then meron tayong h1, dalawang p element, tsaka unordered list, tsaka dalawa ulit na p element. Ngayon, sa CSS code, tinarget natin yung unang p element, which is h1 plus p. Pwede natin palawikin pa yon. Ang ibig sabihin lang ng h1 plus p, yung pangalawang paragraph, yung target natin. Balik natin uli yun. Tapos, ul.task. Tapos yung katabi na p element, which is yung this is one more paragraph. Pinilitan natin yung color tsaka indent. So, ganun lang sa adjacent sibling selector. Ito, hindi to usually na ginagamit. Di ko usually nakikita to, pero it is good to know. Baka tanongin sa inyo sa interview, sa test, or somewhere, makakita kayo ng code na katulad ng ganito. Ngayon naman yung general sibling selectors. It is similar to the adjacent sibling selector, pero mas less stricto. It is made up of two simple selectors separated by the tilde character. Tignan natin kung paano ito ginagawa. Sa example uli natin, kinuha lang natin yung example kanina sa adjacent. Ngayon naman, sa CSS code, pinalitan lang natin ng tilde yung plus kanina. So, ang mangyayari dyan, lahat ng p element naka-same level ng h1, mapapalitan ng style. And then, yung .task na class, yung p element na sa ibaba ng UL, lahat ng p elements sa baba ng UL, mapapalitan ng color red. As you can see sa output, dalawa na lang yung naging blue. Tapos, yung p element na nasa baba, yung dalawa, napalitan ng red. Dahil, nag-general sibling selector tayo doon sa class that task. Tapos, yung tinarget niya yung p element sa baba. Di ko usually nakikita to, pero good to know rin. Baka may tanong sa inyo sa interview, sa test. Lastly, the grouping selectors. Usually, several selectors in a style sheet share the same style rules declaration. You can group them into a comma-separated list to minimize the code in your style sheet.
So, paano ba nangyayari to? Ito yung demo natin, which is meron tayong H1, H2, and H3. Ngayon, magko-code tayo ng grouping selectors. Pinalitan natin yung style na bawat isa. As you can see, meron silang para-parehas na declaration, which is yung font weight normal. Igugrupo natin sila sa isang grouping selector statement. Katulad ng ganito, H1, H2, H3. Tapos pinalitan natin yung style nila ng font weight normal. Pwede na natin burahin yung font weight normal ng bawat isa. Okay, so burahin ko muna ito yung itsura. And then kapag ginawa natin to, is-lahat sila na pwede ng style. It is a good practice kapag may mga ganitong scenario sa code nyo sa CSS. Pag lumalaki na yung codes nyo sa CSS, mas magandang gawin ang grouping selectors. Dahil mas less yung codes, para sa akin mas readable yung mga ganitong grouping selectors. At napaka useful ng grouping selectors sa mga malalaking styling, sa malalaking front-end development. For suggestions and reactions, comment lang kayo sa baba. And please subscribe to my channel. Like nyo na rin ng Facebook ng CodeGrabPH